Magandang araw mga pre, mayong adlaw pod sa mga Bisaya diha. Ang videong ito ay compilation ng mga fans or crowd reaction ng labang Manny Pacquiao kontra kay Musli. Mapapinoy fans man o dayuhan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Halina't sabay nating panoorin. Pero kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe at notification bell button. Palike na rin ang video para updated ka sa mga bago kong uploads. Panoorin nyo rin ang video ko na Pacquiao kontra kay De La Hoya, priceless crowd reaction. Nasa baba ang link at ito ang preview sa video. Like he didn't do anything to me. Sana nagustuhan ninyo yung video. Salamat sa panonood mga pre. Amping.